kunin nyo na po ang inyong mga Bibles at ang inyong pong mga panulat at samahan nyo po kung tumayo. At ang ating pong pagkukunan ng pagpapala ng gabay mula po rito sa salita ng Diyos ay dito po sa Book of James uli. Sa Book of James, sa New Testament, at ang ating pong teksto ay sa chapter number 4. James, mga kapatid, okay? Huwag mabilis niyong matunton. At yung ating pong mga talata. Okay. Talatang pagbubulayan ay verses 13 to 17. Ito po yung ating mga talatang pagbubulayan. Again, James chapter number 4, verses 13 to 17. Kaya natin ginagawa. Okay, nawa kasahin po ninyo sa inyong mga kinalalagyan ng malakas, na may paggalang at sabay-sabay ang mga nasabing talata. Okay, malakas, may paggalang at sabay-sabay. Handa, basa. Go to now, ye that say, today or tomorrow, we will go into such a city and continue there a year and buy and sell and get gain. Whereas ye know not what shall be on the morrow. For what is your life? It is even a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. For that ye ought to say, if the Lord will, we shall live and do this or that. But now, ye rejoice in your boastings, all such rejoicing is evil. Therefore, to him that knoweth to do good, and doeth it not, to him it is sin. Purihin po ang Panginoon sa kanyang salita, tayo po'y humingi ng kanyang tulong at pagpapala. Ay manalangin. James, nasa New Testament, tinatawag din po itong the Proverbs of the New Testament. At ito po ay sinasabi po ng mga scholars ay isa sa mga sulat sa New Testament. And approximately, ito po ay nasulat around AD 45. At may patunay po yan dahil dito po ang binabanggit pa ay synagogue at hindi masyado yung tungkol sa church. But this was written when the church was still in the circle of Judaism. At ito pong ay sinulat po, marami pong James dito sa Bible, sa New Testament, pero ito po ay sinulat, ina-ascribe po yung writing nito sa oldest half-brother ng ating Panginoong Kristo, no? Yung kapatid niya sa naman, na walang iba kundi ito nga si James. Na itong si James, yung una po ay hindi mananampalataya. Tulad din po ng iba pa niyang mga kapatid. Pero makita po natin, pagdating po doon sa Book of Acts, doon sa upper room, awaiting the Pentecost, ay kasama. No, doon sa mga nag-aantaba. At siya rin po yung tinutukoy na naging unang pastor ng church sa Jerusalem na nakarecord sa Book of Acts. So ito po si James, ang kanya pong mga sinulatan dito, yung receipt, ay nandun po sa chapter 1, verse number 1, ito po yung 12 tribes. Okay, 12 tribes. And by the term 12 tribes, it can only mean Israel, no? Ito po yung mga Israelitas. Ito pong, dito po sa aklat na to, ay at least 19 times in-address ni James itong mga Israelitas na to as brethren. Tumutukoy sa kanyang pagiging fellow Jews, but kundi sa pagiging kapatid sa Panginoon. So ito po ay mga Jewish Christians na ang kanila pong condition
they were, sabi ito sa verse 1, scattered abroad. Sila po'y nasa pangangalat. Okay? Hindi po sila nakakalat, nasa pangangalat. Pero yung kanila pong sitwasyon ay sila po ay dumarang ilang mga personal problems, okay, at maging problems mo sa church. So may ilan na lang po nakakalat din talaga. Nasa pangalan, iba meron nakakalat. Okay, ang ilan sa mga pinagdaraanan po nila rito o problema kanilang na-encounter dito ay yung trials, no? Yung testings, yung temptations na binabanggit po sa unang-una sa chapter number 1. Tapos iba po naman ay may favoritism, catering for the rich. Ito naman po itong mga mayaman ay nananamantala sa mga mahihirap at ninanakawan pa itong mga mahihirap. May mga church members po na nagko-compete sa kanilang mga posisyon sa iglesia, particularly yung pagtuturo. Binanggit, di ba, ang sinumang nais magturo ay isang napakalaking pananagutan ang nakaloob dyan. And one of the major problems in the church was a failure on the part of many to live what they profess to believe. Hindi po nila isinasabuhay. Kaya isa sa emphasis po itong book of James ay yung faith without works is dead. Di ba? Sabi ka, be ye doers of the word and not hearers only. Isa po yan sa kanilang mga problema at mga suliranin na siya pong sinasagot ni James sa kanyang liham na ito. Sinasagot po nitong si James itong mga problemang ito na nabanggit sa pamagitan po ng aklat na ito. At kung ating pong pakaliliniin, ang pinaka common cause of all problems, ang common cause of all these problems ay yung kanilang spiritual immaturity. So, isa po sa emphasis ng word dito sa book of English word na perfect. Hindi po ibig sabihin yan ay yung completion at yung walang kapintasan. Yan po ay hango sa Greek word ay mature, no? Mature. So, isa po ang nais tugunin ng Espiritu Santo sa panulat na ito ni Santiago ay makita nila yung kanilang inuugali, yung kanilang mga problema, yung kanilang ay indikasyon sa pananampalataya at kinakailangan na sila nga ay lumago sa pananampalataya upang tigilan na upang matapos sigalot na ito at ito mga tayo sa chapter number 4. Pansinin niyo po na James began chapter number 4 talking about war with God. In verses 2-10, makita po natin na sila po ay ang isa sa mga mabigat na problema against God. Rebellion against God. Okay? At yung kanilang rebellion against God ay dahil sa kanila pong pakiki-anid in a way, no? At kanilang pagpapailalim sa mga kaaway ng Diyos. At sino yung nakaaway ng Diyos dito? Sa verse number 4 ay binabanggit yung the word. Kung saan binabanggit kung saan yung Bible nyo, James 4:4 ang sabi niyan, ye adulterers and adulteresses, know ye not that the friendship of the world is enmity with God? Whosoever therefore will be a friend of the world is the enemy of God. So ito po yung mga unang diniscuss ni James dito sa chapter number 4, that these brethren, these immature Christians are at war with God by having friendship with the world. And then in verse number 1 and 5, tingnan niyo po, verses 1 and verse number 5,
James pa rin, chapter 4, from whence come wars and fightings among you? Come they not hence even of your lusts that war in your members? And then, yung isa pang verse, natin napagit, verse number 5. That the Scripture saith in vain, the Spirit that dwelleth in us lasteth to envy. So ano yung pinabanggit dito ni James? Isa pa na kanilang kinakaibigan at mas in-entertain nila at mas binibigyan nila ng atensyon, mas pinapahalagahan nila at sinusunod ay yung kanilang flesh. Na yung flesh, yung laman. Pati nga pananalangin nila ay karnal eh. They might consume it upon their lust. Imagine niyo, pati prayer, ginagamit nila para sa laman na lagay. Ay, yung binabanggit sa verses 6 and 7, na patungkol po sa diablo. No? Mabigat yung pagkaibigan sa sanlibutan, pero higit na mabigat yung sila po ay napapadaya sa diablo. Okay? Binabanggit dito, but He giveth more grace, wherefore He saith, God resisted the proud, but giveth grace unto the humble. Therefore to God, resist the devil, and he will flee from you. So, they are at war because they entertain yung flesh at si Satan. At ito po yung mga kaaway po ng ating Panginoon. Itong James, chapter number 4, ay tinalakay nito sa Santiago yung kanilang war with God. But he ended this chapter talking about the will of God. Ang tinatalakay niya naman dito sa ating pong teksto ay patungkol po sa will of God, kalooban po ng ating Panginoon. At ano po yung issue ng Panginoon? You see, sila po, they committed mistakes in their life because to obey and submit to the will of God. That's why the title of the message is Avoid Committing these 3 big mistakes in life. Okay? Avoid committing these 3 big mistakes in life. Nawa ay atin pong sikapin at sa tulong ng Panginoon ay atin pong iwasan na magawa ito pong 3 kamalian na ito sa buhay. Of course, wala sa ating perfecto. Bagamat Pope yung nagsabi, to err is human and to forgive is divine. In-emphasize yung to err, to commit mistakes. So it is human. Pero mayroon din tayo nababasa na when you commit it once, it's a mistake. But when you commit it more than once, twice or 3 times, or more than that, it's no longer a mistake. It is a choice. It is a choice. Naging desisyon na yan. Naging pagpapasya na yan. Hindi na yan basta kamalian. So pinag-uusapan natin dito ay yung mistakes that we should avoid. And people make mistakes. And one of the reasons of this is because we can't see ahead. Sabi nga isang quotation, kung agad-agad sana nararanasan ng tao yung consequence, yung chastisement para sa Kristiyano, yung punishment for sin para sa unbeliever, sigurado ang tao titigil na agad. Ang tao matututo na. Pero hindi ganun po ang naging kaparaanan ng Panginoon. Hindi po sa lahat ay ganun po yung agad-agad na nangyayari. No? Kaya hindi po tumitigil ang iba. Nakakagawa po ng pagkakamali because we can't see ahead. Hindi natin nakikita ang mga susunod na pangyayari. Hindi natin nakita ang kinabukasan.
Isa pong magandang ilustrasyon dyan ay naganap noong July 4, 1952 sa isang nagangalang Florence Chadwick na siya po ay 34 years old. At ang kanya pong nais gawin nung nabanggit na date ay kanyang lalanguyin mula po sa Catalina Island papuntang California, ang dagat. At ito po ay 21 mile ang distansya. 21 mile. Pero gusto niyang gawin yun, and gusto niya maging first woman who ever accomplished this feat. Nga lang, nung time na yon, napakalamig po ng tubig. At liban pa sa napakalamig ay foggy po yung kapaligiran ng karagatan. Maulap po. So napakabigat ng fog na halos wala hong makita. Kahit na yung umaalalay sa kanyang mga bangka, hindi niya ganong makita dahil nga sa dilim. At naniniwala po ko gano'n kasi hindi minsan na naranasan namin yan, no? Papunta ng, hindi lang sa Baguio, kundi pati na rin po doon sa Tagaytay, na halos talagang wala kang makita sa daan. So ganito yung sitwasyon. Liban pa ron ay may mga sharks. Dahil dagat yan eh. Pero buti na lang, kahit na foggy ay natutulungan siya ng kanyang parang convoy, yung kanyang mga kasabay ng mga boats, at yung mga nakasakay dito armed with rifles ay kanilang nagagawang itaboy itong mga sharks sa pamagitan po ng pagbaril. Hindi naman yung shark mismo ang binabaril. Yung lamig po ng eventually ay nagpamanhid. Di ba? Yan ang epekto niyan eh. Pag umawa ka ng yelo, namamanhid yung kamay mo eh. Masakit eh. Hindi lang manhid na sakit eh. So ganun ang unti-unti niyang naramdaman. Isipin niyo naman, 21 mile na paglangoy. Kaya dumating yung punto, after 15 hours, nagpasimula na siyang magreklamo. At nanay niya nakasakay dun sa sumusubaybay na bangka. At dumating sa punto sa kanya, hindi ko na kaya, ayoko na. Kunin niyo na, alisin niyo na ako sa tubig. Gusto ko nang umahon. Pero sabi ng nanay niya at trailer niya na nandun sa bangka, tiisin mo na lang, konti na lang, malapit mo nang marating. Malapit na yung California, yung Pangpang. Pero dahil nga wala siyang makita, puro foggy yung paligid. Hindi niya makita na malapit na. Kaya sabi niya, hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya. Walang nakakadal niya, trainer niya at mga nasa bangka, hindi niya na-fulfill yung kanya pong layunin, hindi niya po natapos yung kanyang paglangoy at siya po ay inahon at sinakay sa bangka. At doon niya lang nalaman, kalahating milya na lang, mula sa 21 miles, yung natitira, nalalawin niya para marating yung California coast. Kaunti lang. Pero hindi niya nakumpleto. At nung tinanong siya, bagmat siya ay nasyak ng hinayang. Nung tinanong siya ng mga reporter, isa lang ang kanyang sagot. Look, sabi niya, I'm not the land. I might have made it. Hindi ko kasi nakita yung land. Dahil hindi niya nakita yung land at hindi niya alam malapit na pala, that made her to quit. Although, 2 months after that, ay nagtagumpay siya, inulit na, at siya ay nagtagumpay, na-set niya yung new record. At that time, kahit malamig pa rin ang tubig, hindi naman foggy ang paligid. At that time, she could see the land. She could see the land. And what's the point, no? If we could see the future, we would do things differently. But sad to say, none of us have the ability to see the future. Ako bilang isang pastor,
Sana meron tayong ganung kakayanan, di ba? Para masabi ko sa isang young people, huwag mong sagutin yan o huwag mong ligawan yan. Hindi magiging yan. Nakita ko na in 10 years, iiwanan ka niya. Nakita ko na in 10 years ay in few years, lalabas yung masamang ugali niyan. Sasaktan ka lang yan. Pero wala tayong ganung gift. Kung meron lang sana tayong ganung gift, ay masasabi natin na investment. Dahil nakita ko na investment na yan, hindi magtatagal, ay lalaki. At ikaw ay uunlad sa negosyo na iyong buksan. Dahil yan, sigurado, patok yan. Hindi magtatagal. Yan ay lalaki. At ikaw ay uunlad ang iyong buhay. Pero di nga natin nakikita ang hinaharap. Kaya nga nakakaranas din tayo ng kabiguan sa buhay, nakakaranas ng mga tao, akala mo talaga tapat sa Panginoon, akala mo talaga supportive sa ministry, pero nabigyan lang ng posisyon, na-review mo lang ng konti, nagkaroon lang ng konting nagawa, ay lumalabas na yung totoong kulay at nagiging kalaban mo, hindi katagalan. Bakit? Hindi kasi natin nakikita ang kinabukasan. Kung makikita lang natin na pag kinain mo ito, pag naging ito yung lifestyle mo, at talaga naman, no? Bagamat may mga pag-aaral na, may mga warnings na, but not unless makita talaga natin na magiging ganito, kakasakit yung ganito, magiging balido kang ganito, eh sigurado ko, titigilan na natin at iwasan natin mga bagay na yun. Pelikula nung araw, palabas sa telebisyon ng araw, pero alam ko si Ray PJ Abellana yung at medyo nakakilabot yung palabas kasi isang araw may nakita siya bulagsak siya sa buhay. May bisyo siya at maganda yung trabaho niya. Lulong sa bisyo, lulong sa pag-inom, may paninigarilyo, at gayon din sa pagsusugal. Babaero pa. Isang araw may nakita siyang pulubi sa daan. At hindi niya maiwasan na maawa dito. At nung kanyang biabutan ng limos, nagulat siya. Sapagkat yung pulubi, siya, kamukha niya. Nakita niya yung pulubi ay siya. So, dahil sa pangyayari na yon, binago niya yung kanyang naging lifestyle. Binago niya yung kanyang pamumuhay. Kung pwede lamang sana, ganon. Ano po? Pero, no one knows what the future holds. And that is what the Bible clearly taught. That is according to the Word of God. Bagamat may iba na dahil sa karanasan, mahusay ng tumuos. Alam na nila kung ano yung magandang investment, okay, na stock. Alam nila kung ano yung mga stock na pipiliin. Na talaga namang in the future, it will be worth millions. Alam nila, pag binili nila itong property na ito, at pwede nilang tayuan ng negosyo, ibibenta nila sa inaarap, ay mas malaki tutubuin nila. May mga ganun magagaling sa ganun eh. May mga magagaling sa negosyo. Pero batay po yun sa karanasan. Hindi po yun ay batay sa may foresight sila na yung alam nila yung future. Hindi naman sa atin lahat ay may ganong kakayanan. May mga iba umangking na meron silang ability to spiritually look into the future. Sa inaharap. Maraming ganyan, di ba? Halimbawa, noong 1988, isa pong aklat ang na-distribute to nearly every pastor sa Amerika. At ang pamagat po ng aklat ay 88 reasons why Christ will return in 1988.
At ang author nito si Edgar Wisnant, he predicted that the rapture would take place on the 13th of 1988. At maraming tao naniwala sa kanyang prediksyon. Even ang tinatawag na Trinity Broadcasting Network, who makes a special claim to being filled and led of the Spirit, even went so far as to change their regular schedule. They broadcast selected videotapes telling non-believers what they should do if their loved ones suddenly disappear at the rapture. And over 3 million copies of that book were distributed. Millions more believe it, and yet it never came to pass. I suppose Mr. Wisnant couldn't see too far into the future after all. Nakakalungkot, di ba? Ang Jehovah's Witness, marami ng prediction na hindi natupad. Pero marami pa rin naniniwala. Ang Seventh-day Adventist, ganun din. Maraming mga prediction. At marami pang mga religion at sect at kulto. Predict ng predict, samantala sinasabi ng Bible, walang nakakaalam. Even Jesus Christ and the angels, hindi bumalik na maguli. Sakop yun ang kanyang siya nung siya'y magkatawang tao at ang tanging iyong ama nakakaalam ng takdang araw. So in truth, nobody knows about the future. Meron mga prophecies sa Bible, ganito magaganap, pero hindi natin masasabi kung ito na yan. Dahil lang sa pandemic, marami ng prediction, babalik na si Kristo, nakakagulo na yung mga tao. Okay, gusto naman natin na bumalik ang Panginoon. But we are not after the signs. We have to look for the Savior Himself. Okay, we are not to look for the signs. We have to listen for the trumpet, the sounding of the trumpet. And that will surely happen. Kailan? Nobody can tell me kailan. Pero mangyayari yan. Kaya yung obsession ng tao to know about the future. May mga tao, pinagsama-sama mo ang tao sa buong mundo, milyon-milyon na ang ginagastos, calling psychics, visiting palm readers, gumagastos para malaman lang yung kanilang kapalaran, yung kanilang buhay. Pero pagka yung mga ayaw nyo tawagin silang manghuhula, kasi nga alam natin sa itang hula hindi sigurado Sinyal, nagbibigay ng sinyal. At sa ending ng kanilang, madidisgrasya ka. Pero, kung mag-iingat ka, hindi madidisgrasya. Kaya mga tao, paniwala pa rin. Ang daling paniwalain sa kanya ng mga tao. Honestly, I believe it is good that we do not know the future. We are able to clear, but we cannot look forward into the future at all. And God in His wisdom saw fit to block the future from our minds. At ito ay para sa ating ikabubuti. It is good that God has done this. Why? Suppose a person knew exactly what day na siya ay mamamatay. Sinabi sa'yo, 25 ka pa mamamatay. Can you imagine how this would affect the lifestyle of that person o those people na meron pong kaalaman? Kailan yung eksaktong araw ng kanyang kamatayan? Ano yung mga possibilities? They could live a very wicked life. And the week before, not the day before, but the week before they die, they could ask forgiveness and give their hearts to the Lord. Pero nagpakabuyo na sa laman for 5 years. You see, that could happen. Suppose, alam natin kailan yung rapture. At ang rapture ay 25 din. Halimbawa, hindi ako nagpipredict. Sana pwede kami ng tao yun. Magpapakabuyo muna. Ha? Kahit na hindi buong 5 taon, kahit na yung 4 na taon at sa loob ng natitirang 1 taon bago yung rapture,
ay magpapakabait na siya, maglilingkod na sa Diyos. At totoo namang magsisisi. That's why it is for our good that God has blocked the future from our minds. Diba? So the Lord blocks the future from our minds because He knows it is better that we do not know what the future holds. If we were able to see the future, our lives would be altered drastically. So, not one of us knows if we will be here tomorrow, and that is a fact. Not one of us knows. Nagulat ako kailan may kahapon lang no? Kasi isang young people, dating young people ng GMA, mga juniors pala yan nung nandoon pa ako, na wala na sa GMA, pero doon na dumadalo sa extension work nila Pastor Solis, kaibigan ko Pastor Benji, sa Bulihan. So noong February, nakita pa kami nga doon sa PhilAm ba yun? PhilAm. Bumati pa sa akin kasi mga estudyante yun sa Sunday School. Sabi ko, nakita lang ito sa Facebook, pero natutuwa ako na active ka, very supportive yun sa ministry. Tapos nakuha lang ako na nag-condolence sa Benji kahapon, tapos yung anak niya at mga mag-anak lahat ay nag-condolence na, at nabasa ko pa yung kapatid niya, pinost doon, na kahit di ka naman COVID ay ni-require kang i-cremate. Naku, mahirap pala mamatay ngayon. Kahit hindi COVID positive. Ay, sabi ko, ano yung kinamatay? So, minessage ko si Pastor Benji, kaibigan ko, what happened, friend? Tiniyam niya ako. Galing, nag-grocery pa pala yun. Nag-grocery, umuwi, tapos nag-CR. CR, di pa lumalabas. At na kanilang pinwersang buksan, nakita nila, nangingitim na ang labi. Bagamat, nadala pa nila sa ospital at na-try nilang i-revive ng konti, pero yung naging unstable na ang BP, and eventually ay namatay. Kung kailan tayo mamamatay. But one thing is for sure, mamamatay tayo. So, dito, isa sa mga dinil ni James na problema ay itong mga Kristiyano ito, immature na Christian na ito, they made 3 foolish mistakes. May commercial sa TV, di ba? Sa panahon ng krisis, bawal magkasakit. Lalo na sa panahon ito, bawal magkasakit. Kaya sa Facebook, wala ka nang mababasang, I'm feeling sick. Delikado. Ikaw quarantine. Wala ka nang mababasang gano'n. Ngayon, kaya nga nakaka-naawa yung mga doktor. Bakit? Kahit talaga may symptoms, ay aminin. O din expose yung doktor. At ilan ng doktor namatay? 20 plus, 30, sa Pilipinas lang. Pero, bawal magkasakit. Hindi lang naman pag-crisis eh. Diba? Lahat ng panahon, bawal magkasakit. Meron din sa panahon ito, bawal magkamali. Pero hindi lang naman sa panahon ito eh. Sa lahat ng panahon, iwasan natin magkamali. At ito yung 3 pagkakamali that we should avoid. Okay? 3 pagkakamali na ginagawa ng tao sa kanyang buhay. At posible ilan dito, kung di man lahat ito ay nagawa na natin nakaraan, ay ito ang lesson ito. Huwag na natin gawin pa. Kung minsan, when you committed it once, it's a mistake. But when you committed it twice and more than that, it's already a choice. So, pasalamin natin dito, ako ba'y naging guilty at nagawa ko itong pagkakamali ito? Una, the mistake of making foolish plans. Ano sabi diyan? Go to now, ye that say, today or tomorrow, we will go into such a city and continue there a year and buy and sell and get gain.
So one of the most foolish things a person can do in this life is to make plans about the future without to... Ito po yung mali dito. Yung mali yan. Hindi kinonsulta ang Diyos. All of our plans should be made with a condition if it is God's will. So the Christians, the Jewish Christians, the recipient of this letter, like ni James, were making foolish plans. Nasa isip, we will go, we will buy and sell, we will stay there a year. Bago nangyari itong COVID, marami rin tayong plans. I will go here, I will buy that, I will stay there, etc., etc. Without consulting the will of God. Alam nyo, ilang invitation ko, salamat sa Panginoon, no? Ang hindi natuloy. Supposed to be preacher ako 2 sa March at may 2 itong April. Tapos na April. Pero, modesty aside, lahat na nag-invite sa akin, sabi ko, it's always an honor to be entrusted, to be invited, at to preach and minister the Word of God to His people. Eh, lagi ko nilalagay, unless providentially hindered. Lord willing. Lord willing. Kagaya ko naman, di ba, may sakit ako, di ko na alam kung buhay pa ako. Ganun pa kaba buhay ko eh. Kaya hindi pala yung buhay pinag-usapan, pandemic pala. Pero hindi ako naging nagpaplano na, or if God wills it. Minsan, may mga plano na tayo pag natapos yung COVID eh. And I hope and pray na hindi foolish plans pa rin yan. Tapos nga nito, gagawin ko, lahat ng mall papasukin ko na miss ko. Lahat ng mga kainan, kakainan ko. Lahat ng puntahan ko. Lahat ng laro, lalaruin ko. Ilang beses ko na pang nabanggit sa ating mga pangaral sa nakaraan. Bakit sabik na tayong tapusin ito? Bakit pinag-pray natin matapos ito? Ang tanong ay, ano yung dahilan? Ano yung ating plano? Kung ba ay dahil sa natutunan natin ng leksyon? O hindi? Sinasabi natin, ulitin ko, sinaplakan na tayo, wala kang time mag-devotion. O ngayon, nag-devotion ka? Wala kang time to read the Bible. O ngayon, nagbabasa ka? Ngayon ba, ang ating plano natutunan natin, nako, mahirap pala na hindi na church. Salamat, may online time, binasa kanina, nababasa ko mga pasasalamat through online, through technology. O baka kontento na tayo ng ganyan. O kaya, masasabi bang na-miss natin, sayang? Nakaka-miss pala. Nakaka-miss pala kumanta sa choir. Nakaka-miss pala magturo sa mga bata. Nami-miss ko na rin maglinis sa church. Ano yung plano natin? Wala ba tayong pinagkaiba ng ating plano? We pray amiss that we might consume it upon lust. We pray ka mawala yung COVID, pero lust ang purpose. James was charging these people of ignoring God as they made their plans for the future. Again, there's nothing wrong with planning for the future. We are not wise if we do not. But it is a to leave God out of the planning process. Stated many people live their lives as if God did not exist. Alala niyo ba yan? Di ba? There are different kinds of atheists. There are different kinds of atheists at posible iba sa atin ganyan.
Of course, alam natin yung intellectual atheists that believe that there is a God. At least they are honest. And what them, we can respect their honesty. Pero foolishness din. The fool said in his heart, there is no God. Ang dahilan lang, hindi niniwala sa Diyos kasi hindi nakita ang Diyos eh. Pero sa Bible, hindi nila nakita, naniniwala sila. Pero, liban dyan, yung practical atheist, it is not so foolish as to say there is no God. They are those, these are those who claim that they believe in God. They love God. But they just simply live their lives as if there is no God. Diyos. Is do as they please, live as if God did not exist, make plans and live their life with no regard for the Lord's will. Brothers and sisters, we must learn to do nothing, plan nothing, attempt to bring nothing to pass without first seeking the Lord's will in the matter. Natutunan natin sa mga kita ng mensahe ito at sa pangyayaring ito na wala tayong gagawin, paplanuin o tatangkain gawin o mangyari nang hindi muna inaalam, kinukonsulta ang kalooban ng Diyos sa nasabing bagay. The reason we have so many messed up lives today is because we have all these practical atheists living their lives as if there is no God. Despite of their claim that they believe God, they love God, but they live as if there is no God. So this, no, we see the mistake of making foolish plans. Okay? And secondly, the mistake of making foolish presumptions. Presumptions. What is a presumption? A presumption is a belief supported by a probability that something will happen. However, it is not a sure thing. It may or may not. Saan yan? Baka sakali. Excuse me. Sugal. Para isang estudyante pumasok sa office ng kanyang professor at sinarado niya yung pintuan at lumuhod at sabi dun sa professor, "Sir, I would do anything to pass this exam." Alam niya, nanganganib yung pag-aaral niya. Kailangan niya pumasa sa exam eh. I will do anything. Tapos lumapit pa siya. Kanyang, ano pa yung kanyang buhok, hinawi. At namungay, tinitigan, at binulungan yung professor na mayroong konting lambing. Sabi niya, I would do anything, sir. Nilambutan niya pa. Anything. Sabi ng professor, anything? Sabi ng babae, anything, sir. Gustong senyor yan eh, no? Sabi ng professor, okay, would you study? Mag-aral ka. A lot of folks have presumed something would happen a certain way. And they discovered it did not happen that way. Ourselves into trouble is to presume something will happen because we do not know what the future holds. Tingnan po sinabi tungkol dito ni James sa verses 14 to 16.
O, tingin uli sa Bible. Isa na po natin ito. Whereas you know not what shall be tomorrow, for what is your life? It is even a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. For that ye ought to say, if the Lord will, we shall live and do this or that. But now ye rejoice in your boastings. All such rejoicing is evil. Abanggit ko na kanina, no? Sabi ni Sister Son, nakita niya pa, nag-post sa Facebook ng isang araw yun. Nga, nag-grocery pa eh. Ako, nagulat pa, nung minessage ko siya, kaibigan ko pastor, kasama ko doon sa grupo namin, sa Moral Recovery. Sabi ko, ano nangyari kay pastor? Eh, nabasa ko pa, sa Facebook niya, nag-post pa siya nung gabi. Tapos, nag-bake pa siya ng mga nakarang araw. Tapos, kinaumagahan, nakalagay, condolence. Mamimiss ka namin. Ano nangyari? Inatake sa puso. Inatake sa puso. Di natin alam kung kailan tayo mamamatay, pero kamatayan, ulitin ko, tiyak dumarating. Huwag tayong basta nahawak natin ang ating buhay. Every time nag-preach ako kung funeral o ibang tinatanong kaya sa mga Bible study, mamamatay, wala. Sino nakakalam dito kung hanggang kailan ang kanyang buhay? Wala. Pero bakit kung umasta ang buhay natin? Alam natin na hindi pa tayo mamamatay. Alam natin na mahaba yung ating buhay. Marami sa church ganyan. Sasabihin, tsaka na lang ako maglilingkod, pastor. Tsaka na lang ako magsusurrender. Tsaka na lang ako mag-acquire o babalik sa choir. Tsaka na lang uli ako magtuturo o babalik sa pagtuturo. Tsaka na lang, presumption. Umaasta, parang hawak mo ang iyong buhay. Alam niyo, hindi yung presumption ang inuutos ng Bible, di ba? Ang sabi niyo sa Proverbs 27:1, ang sabi sa Proverbs 27:1, boast not of tomorrow. Sabi, for thou knowest not what a day may bring forth. Para lang daw tayong usok sa sandaling panahon ay lumilitaw at pagdakay napapawi. Walang kasiguraduhan. Marami sa church ganyan. Umaasta na para ba mahaba pa ang buhay, tsaka lang siya magiging tapat sa Panginoon, tsaka lang siya maglilingkod, tsaka lang siya maninindigan. Parang mahaba pa ang ating buhay. And let me remind you, na ang sementeryo ay punong-puno ng mga tao na naniwala sa Diyos. And they planted their hearts to the Lord, but never got around to it. Marami sa sementeryo mga Kristiyano na nagsabi, darating din ang panahon para maglilingkod sa nagawa ang bagay na yan. Marami sa mahal sa buhay, kung nakikinig ang inyong mga kasama sa tahanan na walang time sa Diyos, na hindi mananampalataya dahil nasa isip niya, tsaka na lang. Hindi natin masabi, pero pwede kang madagdag sa mahabang listahan ng mga taong presumptuous at ipinagpaliban ang tungkol sa Diyos. Nagplano pero tsaka na! At hindi na natupad yung plano niya. The fatal mistake was that they presumed things would happen that never happened. Di nila alam na isang araw mayroong kotseng babangga. That will be the last time
na sila ay lalakad, tatawid sa kali ng mundong ito. Hindi nila alam na yun na yung huling paghiga nila, pagtulog nila, at pagdilat ng kanilang mata, nandoon na sa kabilang buhay. And if you're not saved, sa impyerno ang pagdilat ng mata. Some decided they would go for a walk and they took a step not knowing it would be the last step. May hold-upper, may atake sa puso, may aksidente, ang dami. Life is filled with many variables, curves, and disruptions. Many have failed to grasp the complexity of life. They counted on too many things going just the right way, and it did not happen that way. No one knows the future. Even the smartest among us do not know the future. And the people during the days of James made that mistake. Again, in verse 13, go to now, ye that say, today or tomorrow we will go into such a city and continue there a year and buy and sell and get gain. But notice how James says we should respond in verse 13. The Lord, if the Lord wills, they fail to grasp the following. They fail to grasp, in verse 13, the complexity of life. Now, these are the four arguments that James presented that revealed the foolishness of ignoring the will of God. The complexity of life. Ang dami mong gagawin. Today, tomorrow, buying, selling, getting, losing, going here. Life is made up of people and places, activities and goals, days and years, and each of us must make many crucial decisions day after day. But apart from the will of God, walang kabuluhan ang lahat. Then he talk about the uncertainty of life. Diba? Hindi natin tiyak eh. Isang example niyan, di ba, yung parable of the rich part in Luke chapter number 12, mga kapatid. The man had a bumper crop. His barns were too small, so he decided to build bigger barns and have greater security for the future. At ang sinabi niya, wala yung pinasalamatan ng Diyos eh. Sarili niya, kinausap niya, kinongrats niya. Sarili niya, tinrip niya. I will say to my soul, soul, thou hast much goods laid up for many years. Take thine ease, eat, drink. Ang tawag, meme, papa, uu. O yung lumang sabihan, ABS-CBN. Ano yun? Alak, babae, sugal. Unplug. Yun. Pero ano sagot ng Panginoon? Ng Diyos? In verse 20, Luke 12:20, Thou fool! This night thy soul shall be required of thee. Life is uncertain, but it is not uncertain to God. It is uncertain to us. Only when we are in His will can we be confident of tomorrow, for we know that God is. And James also talk about the brevity of life. Kaisian ng buhay. Ang bilis, ano yun, nung tataka ka, Webes na agad. Parang bilis na ng araw ngayon, di ba? O ano yung sabihin? Mas bumibilis na yung ating araw. Tatapos na yung quarantine. Bakit di quarantine matapos? Buhay natin. So sabi ni Job, sa Job 7:6, My days are swifter than a weaver's shuttle.
tulungan mo ko dito. Job 7:6. O, tingnan niyo po sa Bible niyo, ha? Diba? My days are swifter than the rivers shattered and are spent without hope. Sa chapter 8, verse number 9. Verse number 9, 7:9. As the cloud is consumed and vanisheth away, so he that goeth down to the grave shall come up no more. Chapter 8, verse number 9. Ito yung mga nilalaman sa Job. 8, verse number 9. Sabi, for we are but of yesterday and know nothing because our days upon earth are a shadow. Yung anino, di ba? Nawawala yun. Nawawala yan. Ganun. Ganun ang buhay. 9:25. Yan ba yun? 9:25. 26. Ano sabi? Now my days are swifter than a post. They flee away, they see no good. They are passed away as the swift ships, as the eagle that hasteth to the prey. And another verse, Job 14, 1 and 2. Job 14, 1 and 2. Ano sabi? Man that is born of a woman is of few days and full of trouble. He cometh forth like a flower and is cut down. He fleeth also as a shadow and continueth not. What about in Psalms 90 verse 12? Ano sabi yan? Psalms 90 verse number 12. So teach us to number our days, that we may apply our hearts unto wisdom. Kapatid, mga kaibigan, brothers and sisters, avoid making the mistake of foolish presumptions. Hindi natin alam hanggang kailan tayo mabubuhay. Since life is so brief, we cannot afford merely to spend our lives, more so to waste our lives. We must invest our lives into things that are eternal. Invest it. Don't just spend it and waste it. Another argument, hindi lamang yung complexity of life and brevity of life. Sa verse 16, tingnan niyo po, yung frailty of man. The frailty of man. Kaya may tinatawag na man proposes, but God disposes. You see, we cannot control future events. We don't have the ability to see the future nor the power to control the future. So to boast about the future is a sin. And it is actually making ourselves a God. Dahil Diyos lang ang nakakaalam. Diba? Ay gantang tagal, tanging Diyos lamang ang nakakaalam. So we see the mistake of making foolish plans, the mistake of making foolish presumptions. Now, last but not the least, tatapos na tayo. The mistake of making postponements. Mistakes of making foolish postponements. Ano sabi ng James 4:17? Therefore to him that knoweth to do good and doeth it not, postpone it, doeth it not, to him. When we put up what we know we ought to do because it is the Lord's will, it is sin. There's nothing easier than not being able to find time to do the things we want to do, we don't want to do. Tomorrow must be the longest day in the week, judging from the number of things we are going to do then.
but tomorrow may never come. And what a tragedy it would be to have to face God with unfinished business hanging over our heads. Try to imagine how it is going when we stand before God as Christians, trying to explain all the days, the weeks, the months, and years God left us here on earth, and how we never got around to doing what God put us here to do. Dami mo pwedeng gawin kahit quarantine Hindi mo na nagawa nung walang quarantine, hindi mo pa rin gagawin. At pagkatapos ng quarantine, yung mga hindi mo nagagawa nung malaya tayo, babalikan ba natin? Buti kung makatapos pa tayo, makabalik pa tayo. Again, para sa ating mga unsaved na kaibigan na nakikinig, can you imagine how it is going to be when you will stand before the Lord, lost, unsaved, explaining how many opportunities given to you, even just like this very moment, but you never got around to doing it. Nakikinig ka pero binabaliwala mo pa rin. Tinatakpan mo, tenga mo, nagbibingi-bingihan ka, kailangan mo si Kristo. Pupunta ka sa impyerno. Tigilan mo na yan. Ayaw mo mag-church dahil mas pinipili mo yung barkada, yung laro, yung bisyo. Hindi nagkulang ang Diyos na mag-warning sa'yo. At isang araw tatayo ka sa harapan ng Diyos at wala kang maidadahilan sa Kanya. You see, try to imagine that. Marami tayong dapat ginawa nakaraan, hindi natin nagawa ngayon. Nawa, isa yan sa ating hiniling, Lord, matapos na ito para magawa namin. Nakita namin yung mga kakulangan namin, dami namin ginagawa. Nawa, bigyan niyo po kami ng pagkakataon mapunan ng aming mga pagkukulang at magawa namin yung hindi namin nagawa. Let me now close. We don't know where we'll be on the morrow. Our life is a vapor. It appears for a little while and it's gone. So what have you been putting off in your life? Have you been putting off serving the Lord, doing His will? Friends, have you been putting off coming to Jesus for salvation? Sabi ng Bible niyan, now is the day of salvation. Harden not your hearts when you heard the Spirit. Today is the day of salvation. Come to Him today. Tomorrow may never come. Do what we're supposed to do today, because tomorrow may never come. So, brethren, let us all avoid, with God's help, let us ask the Lord's help for us to be able to avoid committing the mistake of making foolish plans, the mistake of making foolish presumptions, and the mistake of making foolish postponements. Ito po ang salita ng Panginoon. Tawa ay tunay na ginamit ng Diyos sa ating lahat.